Hindi mo yung may dadami ko. Welcome back to my channel. Once again, this is your friendship Lollipop and welcome back. So this time, I've been staying here in my DDP family for almost 6 years and 5 months. So samahan niyo guys, iikutin natin ang nagtatrabaho for a couple of years. Ayun siya guys, isa sa pinakamalupit naming driver, si Mr. Ray. Hello. Medyo madilim siya. Ito naman ang isa sa mga fresh naming driver. Ayun siya. Oh. Say hello. Oh, diba? Fresh everyone. Nuki Moreno, medyo ano siya silaw against the light. And busy po siya. Oh. Hello, motherfucker. Ayan, medyo madilim ay bongga. Cute mo talaga. Ay ko. So, yan po. Parang bungo may balat. So yun, ganun kami talaga magkukulitan here in DDP family. So we are very happy and enjoy as well. So ito pa. So here we are. Mga anong motor po yan? Ay, handle switch. Dito sa harapan po. Dito. Ito po. Ito, opo, 150 yung price niya. Pwede ito po yun ang badya. Handle switch ba? Ganito. Yan. Oo po, marami. Magkano ba ganito? 350 po. Kuya, mag-hello ka naman po. Ayun. Isa sa mga loyal customer po namin. Oh, ito. Very, very one of the handsome. Ladies and gentlemen, Ito yung we are support of you. Please remember that, ladies, man. Pinakamaingay yan, makulit dito sa DDP Marketing. Good luck to your trouble. Bye-bye. Oh, ayan. Ayan siya, oh, pinaka-fresh. Oh, mag-hello ka naman. Oh, di ba? Fresh. Hindi siya heartbroken. Charot. Gusto ko ito mamatay. Ito. Ayan. Si Daddy Hero po yan. Daddy Hero. Hello. Thank you so much for everything. God bless always. Sapa ka mo yung Cesar na. Napakalira naman. Ano pet? Huwag ka magklamo. Kailangan pa mas nilinan sa camera mo. Andito ako sa inyo. Ate ba? Saan? Ay, ito na po siya. Sabi ko po. Joke lang. Ano sa audience ko? Ay, pamili ka po. Napaka-jumbo. Jumbo. Puta ka special, iba yung sa akin ko. Kanina sinasabi ko ah. Special. Ano ba yan? Video ba? Picture pa. Init.
Ito kasi iuwi mo na yun sa'yo. Ito sa'yo. Bigyan mo ito ka Teneo. Sabi ng Teneo. Pero meron na. Bigyan mo na kasi Teneo. Baka mapapalitan mo siya, inshallah. Inshallah talaga. Inshallah next time. Ayan, okay na po siya. Good luck for your travel, sis. Mag-iingat ka lagi. Take care. Truly yours. Ano pa nga Ayan si ba? Mother. Busy siya. Oh. Bye-bye, Miss Alright, so Beautiful. everyone, this is my last day to stay here in DDP Marketing. So I'm very thankful and blessed to have a family like them. Yeah. Ang babait nila sa akin. So ayan po. Diba? Truly! Is it truly yours? Oh, ayan oh. Nagbebenta pa sa ng shop. One of the drivers naman yan siya. Oh. Diba? Kaso na, ang clear ng ating camera. Ano natin? Marami ka. Tabaon namin sa'yo. Totoo ba? Wow! May babaon si Ate May sa akin. Thank you po. Sa boy driver, ano siya? Kuya, Thank you sa lahat po. Ayan, Sila na bahala. Lalaki naman May ito. pera. Huwag kang babalik dito, ah. Hi! Grabe naman! Sana everything is okay. Hindi naman take out. Ito. Kuya, pag-greet naman ng happy birthday. Ay, birthday ko naman, no. Tinan mo, oh. Kaya, i-grade nyo na. Sige na. Oh, happy birthday daw. Thank you. Oh. Salamat. Ay, ang dami nila nagkagulo. You're welcome. Asa si Georgina? Oh, hanapin mo. Hindi mo yakap. Paring George! I-hug mo daw. Ayan siya. Naka-post pa. Bigyan mo tayo mga kasama daw. Di ba? I-hug mo daw, George. Share daw. Share. George Sasi. Sinuki. Pamisal. Share lahat kayo dyan. Tanga, susukol yan. Busy siya pag-aray yellow.